Good day ulit guys. Welcome back sa channel natin at sa mga kasama kong nag-aaral ng Mikrotek. Meron tayong isang gagawin sa senaryong ito. Wala tayong modem, wala tayong internet. Ang source ng internet natin Wi-Fi lang. So ang gagawin natin point-to-point style dito sa Haplite. Bali, sasaluhin natin yung internet via Wi-Fi. So may kita nyo walang kable, wala ditong internet na nakakabit. Ang source natin Wi-Fi. Point to point style guys. Ito yung purpose ng CPE ng Haplite. Makakatulong to sa iba't ibang senaryo. Pag malayo yung modem mo dito sa Haplite o Mikrotik, pwede nyong gawin ito. So itong LAN cable natin dito sa port ko ilalagay. So yung kabilang dulo sa PC na. Ito sa PC na natin ito ikakabit. So pag naikabit na natin sa PC, so punta tayo sa Winbox. Ano natin gagawin? I-reset natin. Sample wala muna ito. Para hindi malito yung mga newbie. So system, reset natin. Reset configuration. No to default. Do not backup. Reset. Wait lang natin guys ha. Medyo matagal mag-reset. So yan, pag lumabas na yung 000 na IP, connect na natin. So pupunta tayo sa quick set, then CPE. Piliin natin dito yung CPE. Tapos ito na, may kita nyo na yung mga pangalan ng Wi-Fi sa paligid nyo. So piliin natin yung Wi-Fi na kung ano yung Wi-Fi natin na ginagamit. Ako kasi Mikrotik 1 yung gamit ko. Tapos input nyo kung anong password nyo. Then connect. Itong wireless network automatic lang natin. Lagyan na natin ng IP, yung default. So i-delete ko rin yung mamaya. Kasi i-bridge natin eh. So para itong nasa basic configuration ulit. So yung DHCP client WLAN dapat. Ayan, so nagbound na siya sa WLAN. Then gagawa na NAT firewall NAT chain SNAT out interface WLAN 1 action masquerade apply okay. Tapos bridge, gawa na tayong bridge. Bahala na kayo kung gusto nyo palitan ng pangalan, gamitin ko na lang yung default. Tapos yung gawa muna tayo ng LAN ng DHCP sa addresses. Delete na natin to. So yung bridge na ginawa natin, bahala na kayo guys kung anong IP gusto nyong gamitin. So gamitin ko na lang yung default 88.1.88.1.24. Tapos gawa natin ng DHCP yung bridge 1. Puro next lang yan guys. Yung DNS lang iga natin ng Google DNS para common lang. So meron na tayong IP ng LAN
i-bridge na natin yung mga port. Di ba sa port 2 natin siya ikinabit, so i-bridge natin yung port 2. So ngayon magdi-disconnect, mag-identifying yan dito. Check natin kung may internet na siya. Ping natin dito sa Winbox, sa terminal. Tingnan natin kung may ping na siya. So may ping na guys. Check natin, may internet na yan. Yo, may internet na siya. So yung source ng internet natin, Wi-Fi. So paano kung gusto ko pa uli mag Wi-Fi? Pwede yun guys, gawa natin siya ng virtual Wi-Fi. Yan, WLAN 2. Tapos lagyan natin ng SSID, pangalan. So kahit bahala na kayo kung anong gusto nyong pangalan. Sample yan. So yung security sa default. So palitan na lang to ng password. Kayo na bahala. Ito guys, palitan nyo to, tsaka ito. Yan, edi may wifi na kayo. Para lang yung ginawang repeater eh. Inulit niya lang yung internet na sinalo niya. So ganun lang guys yung point-to-point style ng Mikrotik Haplite. Sana may natutunan tayo sa simpleng tutorial na ito. Kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content, paki-like and subscribe na lang po ng video natin para sa marami pang video tutorial ng mga laman sa Mikrotik. I-share ko po sa inyong lahat guys. Paki-support na lang po ng channel natin. Maraming salamat sa mga bagong subscriber. Salamat po.